For today's video ay babahagi ko sa inyo kung paano mag-CISS ng Canon PIXMA E470 printer. Ano nga ba ang CISS? Ang Continuous Ink Supply System ay customization na ginagawa sa printer upang mas makatipid sa cost ng ink. Pero bago magpatuloy ay intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Like na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Ito ang luma naming printer na Canon PIXMA IP2770. Bumili kami ng PIXMA E470 dahil maaari itong wireless at all-in-one na. Pwedeng mag-print, copy, and scan. Pero ilang beses pa lang namin itong nagamit ay nakaka-receive na ako ng error message na di nakaayos ang cartridge at may possible foreign object sa printer. Na-check ko na lahat at ganun pa rin. Wala din namang jump paper. Kaya naman ang suspecha ko ay hindi maayos ang pagkaka-install ng CISS dito. As you can see dito, nakalabas ang hose nito kaya hindi magandang tignan. May air bubbles din sa hose at di dumadaloy ng maayos yung ink. Ang plano ko dito ay pagpalitin yung ink tank mula sa luma naming printer at i-route sa loob yung hose para mas presentable. Paalala lang na kapag nag-CISS kayo ng inyong device ay mavo-void na yung warranty nito. Kaya dapat meron kang tibay at lakas ng loob. Umpisahan na natin sa pagkalas ng CISS tank mula dito sa lumang printer. Ang next ay tanggalin na din itong tank sa bagong printer. Kailangan buksan yung taas na part ng printer para makita yung cartridges. Para gawin yan ay alisin muna itong paper rest support. Then i-unscrew lang yung magkabilang tornilyo. Dahan-dahan lang sa pag-angat ng top na part dahil may tatanggalin pa tayong flex cable dito sa gilid. Tapos ay pwede na nating iangat ng buo. Makikita natin dito na nakapaikot yung hose sa print head. Mukhang hirap talaga ito sa pag-slide kaya nag-e-error na may foreign material. Alisin muna natin yung mga cable ties na kinabit, then yung mga cartridges. Check na natin yung placement ng ikakabit nating ink tank. Kapag okay na, ay butasan gamit ng drill. Dikitan natin ng double-sided adhesive tape yung likod ng tank. Para mas matibay ay lagyan din natin ng cable tie.
ipasok na natin yung hose sa butas. Lagyan din natin ng double-sided adhesive tape yung hose lock para di magalaw. I-double check kung gaano kahabang hose ang kailangan para makaslide ng maayos yung print head bago i-cut. Ilagay na natin ang mga elbow tubes sa hose. May butas na itong cartridges kaya ipapasok na lang natin ang mga ito. Siguraduhin lang ulit na tama ang pagputol sa hose. Ibalik na ang mga cartridges sa print head. Ngayon ay tabasin na natin yung mga part ng printer na dumidikit sa hose. Dapat ay smooth lang ang paggalaw nito. Meron ding tumatama dito sa output tray kaya ika-cut din natin ito. After nyan ay lagyan natin ng electrical tape itong part ng hose para di bumuka. Then, para maging stable yung placement ng hose at di maging sagabal sa pag-slide, ay kumuha ko ng hard plastic sa pinagtabasan natin kanina at ito ang magsisilbing holder nito. Idikit ito gamit ang glue gun. I-check natin ulit. Ang bawat CISS kit ay may kasamang hard plastic attachment at ito ang ilalagay natin sa gitna pang hold sa hose. Kailangan lang itong i-bend. Ayan, suwabe na. Pero dumidikit pa pala tong taas na part ng output tray sa holder ng hose, kaya i-cut din natin.
Para mawala ang air bubble sa hose ay kailangan natin ng suction toolkit. Ganito lang ito gamitin. Laging tandaan na dapat lahat ng ink ay nasa harap na part ng tank para maiwasan ang pagkakaroon ng air bubbles. Itilt lang ng bahagya gaya nito. Linisin lang ang mga residue sa loob ng printer at maaari nang ibalik ang mga tinanggal na pyesa. Huwag kalimutang ikabit ang flex cable. Ilagay na ang top panel. I-screw ito at i-attach na ang paper rest support. Subukan na natin kung makakapag-print tayo nang walang ma-encounter na error. Ayan, naayos na natin ang ating printer at presentable din ang kinalabasan. Naitago na natin ang hose at parang isang entity na lang itong printer at CISS tank dahil magkakulay ang cover nito. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain at kung ikaw ay sisipagin. Hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!